sister. Ain't that Mr. Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, so sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight. Mga kaulap, welcome back to my channel, Asul na Ulap. Bago ako mag-start, isa-shoutout ko lang yung isang channel na nagpapa-shoutout ng channel niya. Ang Kultura Cooking Channel, shoutout po sa'yo. Thank you very much sa mga support na binibigay mo sa mga upload ko. Ito po yung channel niya, Kultura Cooking Channel. Paki-subscribe na rin po at paki-support na rin po. Thank you, Kultura Channel. Appreciated ko po yung mga support na binibigay mo sa mga upload ko. Thank you very much po. Kasi God, kaulap sa naisipan kong gawing content, ito yung totropahin o jojowain. Kasi napapanood ko lang to, tapos natutuwa ako pag napapanood ko tong ganitong content. Natatawa ako sa concept ng content. So, yun nga naman. Maganda nga naman yun kasi malaya mong nasasabi kung sino yung gusto mong lalaki kung sino yung mga parang ideal man mo, kung sino yung gusto mong jowain, just for fun lang naman. So, kaya lang yung sa akin, yung version ko is yung mga Filipino actors who are in their 40s na. Kasi yun ang medyo mga ka-contemporaries ko, mga kasabayan ko. Hindi kasi ako pwede kila Ruru Madrid, kanila Daniel Padilla, kasi parang tsahin na nila ako. So, ang version ko naman is yung mga 40 pataas na mga actors. Ang list ko is hindi top 10, hindi top 11 po yung napili kong mga actors na gusto kong i-feature dito sa upload ko na to. Hindi ko alam kung ano yun eh, kung jojowain ba o totropahin. Pero ito kasi mga crush ko talaga to. So, siguro lahat to mga jojowain. O, diba? Just for fun lang to ha. Ang mga jojowain ko to. Wala kasi ditong gusto kong tropahin eh. Puro jojowain to. Hayaan nyo na. Ano lang naman to eh. Mga pangarap lang naman to. Okay. Ang number one ko, si Mayor Isko Moreno. So, diba? Aminin nyo, gusto nyo rin si Isko Moreno. Kasi, nung bata pa lang siya, nakikita ko na siya sa TV, diba? Yung kay Kuya Germ. So, gwapong-gwapo ako sa kanya noon. Talaga naman, totoo naman, gwapo siya, diba? Mistiso, tapos ang kapal lang ng kilay. Tapos, basta pag nakikita ko siya sa TV, kinikilig talaga ako. Hanggang ngayon, pag napapanood ko siya, kahit public servant na siya, ang lakas pa rin ang dating niya sa akin. Parang, gusto ko talaga siya. Gusto ko siyang jowain. Oh my God! Wow! Ako, itong number 2 ko, isa pa to. Diyos ko, super mistiso. Nakala mo, hindi tumatanda. Ewan ko anong iniinom nito na napakagwapo pa rin. Ang ganda pa rin ng tindig. Tapos, nung bata pa siya, pag napapanood ko siya, mistisong-mistiso. Tapos yung pagsasalita niya, para siyang utal-utal. Pero, ang cute pa rin niya. Si ano to? Si Ian Veneracion. Ay! Pangalan pala, kinikilig na ako, diba? Ang gwapo kasi, ayan, napunit. Punit tuloy sa sobrang kakiligan ko kay Ian. Ay! Napunit yung papel, yung listahan ko. Papa Ian kasi, nakakakilig ka naman kasi. Bakit kasi ganun? Okay, number 3 na tayo. Ang number 3 ko, si Albert Martinez. Isa pa to. Tapatong si Albert Martinez, akala mo din, hindi rin tumatanda. Kahit yung anak niya is, ano na, may asawa na. Pero, ang hot-hot pa rin, no? Ang hot pa rin talaga ni Albert Martinez. Sa totoo lang, napakagwapo ng lalaki na to. Nakaka-ano, nakakakilig ba? Nakakalaglag ng ano? Hindi ba? Hindi na ako masyado nanonood ng TV, pero
dati kasi sila yung mga ano eh, mga talagang kinakikiligan ko pag nakikita ko sa TV, pag may ginagawa ako, pag sila na yung nasa screen, talaga hinihinto ko yung mga ginagawa ko para lang mapanood ko sila. Ganon ko sila ganon ako ka-obsessed sa kanilang makita sa TV. Kasi nga, ang gagwapo. Tayo si ano naman, si Jericho Rosales. Sila kasi yung mga lalaking artista na bata pa lang, ano na, naka-follow na ako sa kanila hanggang ngayon kahit na yung mga asawa na sila. Si Jericho Rosales noon sa Mr. Pogi kay Itbulaga, ang gwapo-gwapo na niya. Tapos hanggang nagpunta na siya sa Channel 2 na naging collab team siya ni Christine Hermosa. Tapos naging girlfriend niya si Heart Evangelista. Tapos hanggang ngayon na nagpakasal siya kay Kim Jones. O diba, naka-follow ako sa kanyang mga love life. Kasi isa siya sa mga hinahangaan ko. Kasi gwapo na. Tapos ang galing pang umarte. Isa pa yan. Napaka-natural niyang umarte. Tapos yung anak niya, diba? May anak na siya sa pagkabinata. Pero ngayon, binatang-binata na para lang silang magkaibigan, magkatropa. So, yon. Isa pa si Jericho sa mga ano ko, mga ultimate crush ko na Filipino actors. Talaga namang ka-crush naman sila, diba? My list is Bad Boy Robin Padilla. Yon. Isa pa si Robin sa gusto ko rin kasi si Robin Padilla, kahit na nabansagan siyang bad boy, pero parang mabait siyang tao. Yun ang tingin ko sa kanya. Tapos parang napaka-gentleman niya sa mga babae. Diba kaya nga siya inahabol-habol ng ibang mga babae? Kasi pag siya yung nakasama na sa shooting, napaka-gentleman talaga ni Mr. Robin Padilla, sabi nila. So, yun. Parang pag siya yung kasama mo, feeling secured ka talaga sa kanya. Tsaka, gwapo din siya, diba? Napakatikas pa rin niya hanggang ngayon. Tapos, responsible. Tsaka, ano siya, parang malakas din yung sense of humor niya kahit action star siya. Pero pag nagpatawa siya, parang natural din. So, isa din yung sa mga gusto ko kay Robin Padilla. Kapapapa din si Robin Padilla. Number 6 on my list is Gabby Concepcion. Oh, si Gabby Concepcion, diba, isa din yung sa mga crush ng mga kababaihan ng mga panahon na bata pa siya during love team nila ni Sharon Cuneta. At saka ng mga kahit after nila ni Sharon, talagang click na click naman yung kagwapuhan ni Gabby Concepcion, diba? Talagang pag sinabing Gabby Concepcion, parang talagang kinikilig yung mga kababaihan. Hanggang ngayon, lalo, kahit hanggang ngayon, sometimes ang mga leading ladies niya, mga bata. Talaga, pabata na pabata yung mga leading ladies ni Gabby Concepcion. Kasi nga, hindi rin naman siya nagmamatured. Yung itsura niya, ganun pa rin. Nag-mature man, konting-konti lang, pero nasa 50s na si Gabby Concepcion. Pero hindi talaga makikita sa itsura niya. Napakagwapo pa rin talaga po ni Mr. Gabby Concepcion. Grabe ang gwapo ni Gabby Concepcion pa rin talaga. Oo, nakakakilig pa rin siya. Nakakainis. Oo, gwapo-gwapo pa rin. Parang hindi naman nagbago ang itsura ni Gabby. Tapos ang galing din niyang umarte, di ba? Tapos parang ang bait din ang itsura niya. Kaya, yun ang mga napipili ko, mga crush sa mga movie industries. Pag sila yung mga nasa TV na naka-focus na ako sa kanila kasi tinitingnan ko rin how they act sa camera, kung paano yung mga projection nila sa mga ginagampanan nilang mga roles. Tapos ang gagaling naman nila. Kaya talaga mga perfect talaga sila. So yon, Mr. Gabby Concepcion, kasama siya sa list ng mga ano ko, jojowain ko, if ever, just. Why si Mr. Dieter Ocampo or si Diet? Si Diet kasi, sinusubaybayan ko na yan kahit nung TGIS pa lang. Pinapanood ko na talaga yan. Tapos nung napunta siya sa Channel 2, nung napunta siya, yung kapareha na siya nila, Christine Hermosa na naman, tapos yung iba pang mga shows niya sa Channel 2, ayan, pinapanood ko talaga yan kasi parang ang linis-linis niyang tingnan, parang
napakalinis niya sa katawan kasi nga maputi siya, tapos chinichinito, tapos kahit minsan bulol-bulol din siya magsalita pero cute pa rin. Yan, gustong-gusto ko yan si Diet. At saka ang ganda ng katawan niya, shucks. Ang ganda talaga ng katawan niya. Yan yung unang mga artistang nakitaan ko na may mga abs. So yon si Diet. Pero si Diet kasi ngayon wala na siya ngayon, 'di ba? Hindi na siya active sa television. Parang may career na siyang, may ibang career na siyang tinatahak. Parang nagpapalipad yata siya ng eroplano, something ganyan. So si Diet, ayan, namimiss ko si Diet kasi gwapo siya. Papabol din siya para sa akin. Tsaka ano, cute siya pag umiiti, nakakatunaw. Para akong ice cream na natutunaw pag napapanood ko siyang umiiti. Nakaka-miss si Diet. Ayun. Si Diet kasama siya. Number 7 siya sa list ko. Mr. Dieter Ocampo. Sana kahit minsan lumabas ulit siya sa television. Kasi hindi ko na siya napapanood eh. Or, hindi na kasi ako masyado nag-TV ngayon. So hindi ko alam kung may palabas pa rin siya sa channel. Number 8 ko sa list is Mr. Christopher De Leon. O, diba? Si Mr. Christopher De Leon. Pag sinabi mo ng Christopher De Leon, talaga mapapanganga sa pag umarti na siya. Tsaka ano, isa pa to, parang hindi rin tumatanda. Kahit parang alam po, lolo na rin siya eh. Parang may apo na din. Pero parang ano pa rin siya, no? Parang hot na hot pa rin siya. Para kasi si Christopher De Leon, ang tingin ko sa kanya parang man of few words, parang hindi siya yung masalita, pero pag nagsalita siya parang full of sense naman yung lumalabas sa bibig niya. Yun ang tingin ko sa kanya, yun ang tingin ko sa personality niya. Parang hindi siya yung mayaw-yaw ba na lalaki, pero pag nagsalita siya talagang parang makukuha niya yung attention mo kasi parang napakaano niya, parang full of knowledge ba. Parang ganun ang tingin ko sa kanya. Kaya gusto ko si Mr. Christopher De Leon. Bukod sa napaka-versatile actor na. Tapos, pag umiiti din yun. Parang ano din. Parang nakakatunaw din pag umiiti. Parang ewan ko ba. Parang iba din siya pag umiiti. Tapos meron pa siya ditong bigo-bigote na mas nakakadagdag ng pagkagwapo niya. Ayun. Isa si Christopher De Leon sa mga gusto ko rin ng mga lalaki sa movie industry natin. Napaka professional 'yon. Napaka professional niyang tingnan pati sa pagtrabaho niya, pati kung gumaganap siya sa mga roles niya. Napaka professional niyang gumanap. Kahit anong role ang ibigay mo sa kanya, parang pasok na pasok talaga sa kanya. Swak na swak. Yun ang masasabi ko kay Mr. Christopher De Leon. Mr. Christopher De Leon is Christopher De Leon na sa movie industry natin. Wala na makakatibag sa pangalan niya. Hindi na siya malilimutan ng mga fans niya. Kasama na ako doon kasi love ko si Christopher De Leon kasi crush ko siya. Number 9 ko is si si Bossing. Oo, si Bossing yung number 9 ko. Kasi pag si Bossing na yung nakikita ko naman sa TV, parang bubuka pa lang yung bibig niya, matatawa na ako. So, parang isa yun sa mga nakaka-attract sa akin sa lalaki, yung mga magaling kumanta, magaling, ma-sense of humor ba? Eh si Bossing, punong-puno ng sense of humor. Yan, 101% ang sense of humor ng tao na yan. At saka ano, 'di ba, kahit na may edad na si Bossing, ilang taon na siya, pero 'di ba nakabingwit pa siya ng batang-bata na naging contestant pa niya sa Little Miss Philippines. Ang pangalan si Pauline Luna, 'di ba? O 'di ba naging asawa pa niya ngayon si Pauline Luna, kasi siguro nakuha din si Pauline Luna ng sense of humor ni Bossing kasi guwapo pa rin naman si Bossing hanggang ngayon. Kamukha pa nga rin siya ni Vico Soto, 'di ba? Si Vico Soto nakakakilig din. Si guwapo naman si Bossing. Tapos ano, yung parang pag siya yung kasama mo, wala kang gagawin kundi tatawa ka ng tatawa. Kasi nga, comedian siya. So, si Bossing, isa sa mga nilulook up ko na, ano, na artista na comedy ang mga binabanatan. Kasi, talagang natural din yung ano niya, pagpapatawa niya. Pag bumanat na rin, kala mo, nagsasalita lang pero matatawa ka na sa kanya. Bossing is Bossing din talaga. So, si Bossing ay Bossing talaga.
isa na sa mga hindi malilimutan dito sa movie industry. Ang pangalan niya, Mr. Vic Soto. Isa rin sa ultimate crush. On my list ng mga jojowain, I see... Ang pinakalas ko po ay si Tatay Digong. Tatay Digong, si President Rodrigo Duterte. Si dati naririnig ko lang yung pangalan niya, yung Rodrigo Duterte, during his term sa Davao. Tapos parang naririnig ko yung mga balita tungkol sa kanya na napaka-astig-astig. Siya yung nakikita ko dati na naka-big bike, tapos sa TV, tapos umiikot-ikot siya para mag-check nung kanya mga nasasakupan. Doon ko pa lang siya unang nakita. Tapos nung nakita ko na siya sa TV, kasi nga nung nagrara na siya as president, parang sabi ko, ay, napaka-ano naman na lalaking to, napaka-brusko, lalaking-lalaki ang itsura. Sabi ko, Diyos ko, parang pag siya ang kasama mo, yung pipitik sa tenga mo, ibibigwasan niya kaagad. Parang ganun ba yung dating ni President Duterte? Parang bad boy siya kung bad boy, pero parang para i-protect ka niya, gagawin niya yon. Ganun ang tingin ko kay President Duterte. Kaya crush ko rin si President Duterte, kasi kahit ganun naman siya, gwapo naman siya, tapos ano, matalino, tapos kahit ano, pag nagsasalita siya sa public, talagang pag yung iba talaga hindi magugustuhan yung personality niya, pero crush ko talaga si President Duterte. Gusto ko si President Duterte. Hindi dahil president siya, pero yung ano niya, yung pagka personality niya, parang ano ba, parang lalaking-lalaki kasi si President Duterte, kahit magsalita, tapos kung magbiro siya, parang gusto niya lagi away. So yun, nakakatuwa lang naman si President Duterte. So isinama ko siya sa mga list ko ng mga jojowain kasi type ko si President Duterte. Hello, Mr. President. Ito na yung list ko ng mga jojowain. Top 11. Hindi ako nagbilang, pero alam ko top 11 ko yon. So, sana naman nag-enjoy kayo kahit papano dito sa upload ko na to. Napatawa ko kayo. So, sana yung iba kong mga crush ay crush nyo din. At kung meron naman kayong hindi nagustuhan o nagustuhan sa mga sinabi ko, pwede po tayong mag-comment sa comment section. We are free to give our own comments. And then, kung bago ka po dito sa channel ko, please subscribe my channel, Asul na Ulap. And hit the bell notification na rin para ma-notify po kayo sa mga next kong interesting na upload. Interesting daw, ayun. Interesting naman yung iba po. So, sana naman i-subscribe nyo po ako. Salamat. And then, happy viewing and keep safe po. So, yun lang po mga kaulap. Thank you.